Morning mga boss. So magpo-vlog tayo ngayon. Lalabas tayo ng sakyan para makapag-vlog. So dito tayo mga boss sa Makati. Nakapila tayo rito. So dito po tayo sa Landmark, nakapila. So sa harapan po nito ay Greenbelt 32. So mukhang empty talaga ang Makati. Meron din mga pakunti-kunting tao. So ito so ito pong building na ito, yan po si Trillanes sumakyat. So yan po siya nagnakaw ng tinidor. Diyan niya dinukot yung mga tinidor nung nag-ukod mo, mutis ni sila dyan. Mga boss. So okay, mamaya boss, pag-usapan natin ang tungkol sa in-implement ng government tungkol sa mga nagsasakay ng mga driver na pasahero na hindi vaccinated. So napakalaking multa po. Hindi natin alam kung bakit tayo ang sinisisi. Okay, mamaya boss, pag-usapan natin. So magandang umaga mga bossing. So dito po tayo sa Makati, Landmark, nakapila. So ang topic natin ngayon ay tungkol sa in-implement ng ating government, yung ano ba tawag dito, yung penalty sa mga driver na sumasakay ng hindi sila vaccinated. So para napaka-unfair po sa mga driver na katulad namin may hirap, siyempre parang alam mo yung gumawa nito parang hindi ginamitan ng puso eh. Ginamitan ng galit eh. Alam mo yun, di ba? So parang pag gumawa sila ng mga implementasyon na ganyan, parang hindi nila ginagamitan ng puso. So parang panggigipit lagi ang, alam mo yun, bakit ganun sila mga boss, Mr. President? Kamukha pa naman kita, Mr. President. So minsan sir, pipitik-pitikin mo rin itong ating mga namumuno sa ating pandemic, ano, kasi yung unfair na unfair po katulad yan. Biro mo, first open 5,000 o isa namin kukuning kamayan, di ba mga boss? Parang di maganda eh. So di ba? Kaya nga kami lumabas kasi siyempre para pambuhay sa pamilya. Hindi ho para pambigay ho sa government. Dapat sinabi nyo na lang mga boss, mga sir, na paki-approach na lang sa mga pasahero nyo kung kayo bakunado. Hindi yung sasabihin nyo pag nagsakay kami ng nang hindi bakunado, kami na kaagad ang inyong target, diba? What's a pack, my friend? God damn it. Di kayo nag-iisip. Mag-isip kayo kung paano ikagiginhawa ng lahat na tao.
Lahat naman sumusunod po sa mga regulasyon nyo, pagsusuot ng mask, pagsusuot ng face shield, ano mo yun. Tapos kayo naman, wala kayong inisip kundi kuhanan kami ng pera. Saan ang mga, Diyos ko naman mga bossing, maawa naman kayo sa pangkaraniwang mga driver. Ba? Hindi tama yung ano mga style niya. Nakaka Nakakawalang gana, Hindi man lang nag-iisip Pwede ba mga bossing pag susunod, pag mag-iisip kayo, yung nasa gitna, yung pabor naman sa tao, yung kalahati, yung pabor sa inyo yung kalahati, di ba? Grabing mga ito. Pero may 5,000 tapos third offense kansilado license mo. Ah, anong kaisipan meron kayo? Di ba? Kakansilahin nyo yung license ng tao dahil lang siya nakapagsakay siya ng hindi bakunado. So, ba't hindi nyo disiplinahin ng tao? Bakit yung driver? Anak ng titing ginagalit nyo ako Mabuti pa yung aking anak-anakan si Dylan marunong mag-isip Shoutout nga pala sa aking anak-anakan Dylan, Marcel. Buti pa yung pagkausap ko, marami ako natututunan Buta, kayong mga namamala sa gobyerno, puro kayo pahirap Man. So, wala, okay lang. Hanggang dito na lang mga boss. Nagsusumbong lang po ako sa aking mga viewers. So, di ba mga bossing? Parang hindi nila pinag-isipan yung ginagawa nila. Di ba? Di naman nakapagsakay ka ng hindi bakunado, pahirapan mo yung driver. Di ba? Kasi kung minsan ina-approach mo yung tao, parang naiinsulto sila parang sinasabi nila sarili nila, hindi ako tanga para lumabas ako na mayroon, hindi ako bakunado. Parang ganun pag in-approach mo sila diba? Kaya minsan may hiya ka rin pero kailangan mo silang i-approach kasi ikaw naman ang madadali. Pag nagkaroon sila ng mga checkpoint dito, tatanungin yung pasahero kung may bakuna, pati driver. So ganun nga mga boss. So, okay, hanggang dyan na lang mga bossing. So maraming pong salamat sa pakikinig sa akin. Medyo may kaunting hinanakit, diba? Kaunting kikitain mo tapos mapupunta pa sa yung walang kwentang implementasyon. Okay mga boss, maraming salamat po. Thank you for watching and God bless po sa inyo lahat.